Hello guys, this is Laris and welcome to our channel. For today's video ay magluluto tayo ng pork mechado. Ito ang mga ingredients na ating kakailanganin. Bell pepper, bawang, sibuyas, hotdog, patatas, baboy na minarinate sa toyo at calamansi, tomato sauce and tomato paste, queso, liver spread, pork cube, at sili kung mahilig kayo sa manghang. Kakailanganin rin natin ng asin at paminta. Unahin ang sibuyas at saka isunod ang bawang. Pagkatapos maggisa, ay saka isama ang baboy at ang marinate nito. Kapag nag-light brown na ang baboy, ay isama na ang tomato paste at tomato sauce. Ilagay na rin ang 2 tasang tubig. At ihulog ang pork cube. Haluin ito at takpan hanggang sa kumulo. Pagkakulo, ay ilagay na ang asin at paminta. Pwede nyo na rin isama ang bell pepper. Patatas. At hotdog. Pagkatapos pakuluin saglit ay ilagay na ang liver spread. Tignan kung malambot na ang baboy. Kapag ito'y malambot na, ay pwede nating isama ang sili at ang keso. At ready na ang ating pork mechado.